Kamugoy facial. Oh no! Hi everyone! It's me, Janet. And I'm Robo, And welcome to Sagar TV! Today's video, nasa labas kami. And guess what? Nasaan kami ngayon? May opening ng Ramos Ramos Night Market. Market. So ngayon, linggo at 2 days na nung nagsimulang mag-reopen yung night market. At susubukan namin ngayon alamin kung ano yung mga guidelines nila para makapasok sa loob. At ano yung mga kailangan natin gawin. I-like nyo na itong video na to at kung bago ka sa channel namin, please like And subscribe. Kung ready ka na, let's go! So, babasa na ito diri ang nakabutang nga maximum security zone. So, gina-require nila, una, bawal ang backpack. Kumaan, bawal ang mga non-transparent water container. O ikatulo, kung magsuot ng jacket, kailangan ihubo natin siya. So first, kailangan ng valid ID para for validation kung ikaw ba talaga yung nasa ID. Tapos papatanggalin nila yung mask para i-compare kung ikaw ba yung nasa ID talaga. Ako ano? Amin ako 26 na ka. 나의 두 눈을 감으면 Wala na 1996. Manang birthday niya, manang birthday. Wala na bukong. Hindi sila mo Wala na eleksyon. Wala na bukong. Wala na eleksyon, wala na. Tapos na ko no, tapos na ko na. Salamat! Oh no! Kailangan ka ano, mamaak ba yan eh? Tapos magsabon. Tapos wala sila yung trapo. Sabon. Sabon, tapos, hugas ang banyo. So, nakapasok na kami. So, una is kailangan ng valid ID. Kasi titingnan nila kung ikaw nga talaga yung nasa ID. Next is temperature check. Kung 38 pataas ka, hindi ka pwede makapasok. Tapos, yung may age restriction sila. Bawal dapat ang mga minor pasok yun. O bawal pa ng mga senior. Oo. Pag minor ka, 21 below, hindi ka pwede makapasok. Pag senior ka naman, pag 60 pataas, bawal din. Pero kasi tayo baby face tayo, napapagkakamalan tayong 20 below. Tapos yun, after nung temperature check, bag check, kasi wala kaming dalang bag, kaya diretso lang kami. And then after nun, meron silang foot spa. Guys, wala kay manghugas, Maghugas ng kamay para mag-disinfect. infect, laban sa mga virus. Wala pa talagang iba. Grabe kami nga wala pa yung mga hugon. Parang hindi ko alam kung lugi ka ba or ano. So wala pa guys. Grabe kami nga wala dyan pa yung store. Okay, na-expect ko nga dagan na kayo mga store nga mag-open na eh. Naka 20. Nako na naki 20. Nakauta.
nakautang pa. Nakautang dito yun. Na 20 dia. Grabe malutong, besh. Salamat. I-on na, oh. Sige yun. Nakasakay na ko, again. Nasakay na na. Last time na nag-tactical sa USEP. Ito na ko to, be. Ito nag-ROTC, be. Nasakay ko inato. Ito na, kuya, panit ko. Gamay na ako. Anong ROTC? Mapura akong gipili, no? Kasi WTS, kasi silig-silig lang. Oo, yun ka na USEP. Mamaya na akong ikaw ano, WTS, may ako para magsilig-silig. Pag-enrollment na ko, no? Ganyan ko, means, unsay mo ha? ROTC, CWTS. Ang una may ako na-memorize, ROTC po. Pwede. Pag-abot every Sunday na ipasok, kuyapan lagi. Legit ito, papildi sa tactical ang USEP. The best. So morning ginalinyahan sa una kani kay Mang Danis ice cream, tas karon sanang Bingawa. First exit natin ngayon and then papasok ulit tayo another entrance. So ganun pa rin yung process katulad nung nandun sa una. Pangalawang entrance dito, Hazel! Oh, grabe sa una dagan kay ni kuan ba? Dagan kay ni mga food stall. Tas karon mo ra yun ni. Og Kili. unsa ko no? So first exit na to ni. So malamang sa pag-entrance ko, tatanungin na naman ako kung ilan yung yung edad ko na naman. Gara mo mobile station. Kapala ko may bag. Levis at tasakan. ID verification. 나의 두 눈을 감으면 Grabe. Dili ko ilit. Kasi ako. Mo ganina tingala ko. Namo ta kay partner. Kanang bugnaw man kay mo love life. La delicat pro. Sina 35.9. Kalura ka store ang naadri nga sign. Ay. Di duhar jud di ay. O, diba? Di pangutana na pagpupili akong edad. Ayun guys, actually nag-cut na kami kasi pang ilang Entrance. Kung anuhin mo talaga siya from start to end, mag-aapat na entrance ka pa. Tapos sobrang same tagal. procedure, gyapon. Same procedure, same process at same lang yung mga requirements na hinahanap nila. Actually, pauwi na kami ngayon. Tapos kung nakikita nyo dito sa likuran, yung may no entry, dyan lang dapat kami papasok nung mga time na normal pa, wala pang COVID. So, tawid lang kami. Ayun, pwede na kami lumusot-lusot kahit saan. Pero ngayon kasi, clinose nila kasi yung main entrance nandun sa Ateneo. Diyos ko, ang layo. Kaya na ba kalayo? Ang layo. Di ka dito. So yun, pauwi na kami ngayon sa bahay. Bila ra ka kuan. Oo nga eh. So, dyan lang. Tawid lang talaga. Tapos bahay na namin. Literal nga rojas. Literal. Malapit na kaya sobrang perks namin yun kasi malapit kami. Pero nakakalungkot kasi yung main entrance pala is nandun sa Ateneo. Basta niyo, astang layo ah. Ayun lang yung process guys. Mabilis lang naman. Wag mo lang kalimutan yung ID nyo. Pero pagka mga kasagsagan like alas 5 ng hapon magbubukas yung Rojas. Grabe yung pila. Abot hanggang Claveria. So that's it guys. Nasa bahay na kami ngayon. And that's it. Please comment down below kung meron kaming mga na-miss na mga process or kung nakapunta ka rin doon sa Rojas Night Market, kung ano yung naging experience mo, i-comment mo na lang sa baba. And that's it. See you on our next vlog. Bye-bye. Thank you for watching.